Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. Okay, so, yes, Zoya GMK67. Alam kong oldie na to. Okay, tanda ako. Okay, joke lang. Di ba ako ganun katanda? Okay, so matanda na siya, matagal na pala. Okay, so ngayon ko lang siya nagawa ng video. Gusto ko lang rin i-share sa inyo kung ano yung build na nagawa ko. Kasi natuwa ako sa typing sounds na kinalabasan. Okay, so share ko lang sa inyo. At saka kasi yung switch at saka yung keycaps, medyo bago. Okay, bago sa pandinig ko. Okay, so ngayon ko lang nakita yung mga yan. Okay, kaya share ko sa inyo syempre. At saka pinadala kasi yung keycaps. Okay? So, syempre, gets nyo na yan. Okay? So, tara. So, tong GMK67, una akala ko screws ang pag-open nito. Makita nyo sa video, may dala pa akong screwdriver. So, dahil around 2.5K lang tong bare bones na to, syempre, mali ako na de-screw siya. Okay? So, usually, hindi naman dahil 2.5K siya. Pero usually, pag mas mahal, mas premium na board, tsaka siya nagkaka-screws. Usually, pag mas budget siya, snap-on siya. Usually, yon. Syempre, pwedeng mali ako. Hindi ko alam bakit, natanong ko na yan sa dating video, sabi ko, mahal ba magka-mold na may screws? So, ewan ko, parati snap-on kasi talaga. So, yun nga, snap-on nga siya. So, madali lang pala siya buksan after seeing a YouTube video. So, hindi pala siya ganun kadali. Kailangan ko pa siya matutuhan sa isang YouTube video. Hatakin nyo lang yung top center part. And kita sa video na may dalawang snap-on. So, parang dalawang part, dun mo sisimulan. Madali na siya kung nasimulan nyo matanggal yung dalawa. Tuloy-tuloy na dapat yan. Huwag nyo rin pala kalimutan munang tanggalin yung knob. Sa case ko, nakalimutan ko. Pero nothing serious naman. Reminder lang. So, yung PCB niya is south-facing at Kailh hot swap socket. So, yung south-facing, medyo gusto ng mga tao yan. Para walang interference pagdating dun sa keycaps, tsaka switches pagdating sa cherry profiles. Pwede rin kabitan ng screw-in stabs yung PCB. May PC plate, poron plate foam na may plastic layers sa likod. So, first time ko maka-experience ng ganyan. Tapos yung switch pad, hindi ko ma-determine kung anong material siya. Okay, so may plastic rin, alam ko sa ilalim niya. Pero parang sabi sa net, poron switch pad daw. So weird lang, poron on poron. Ewan ko, usually IXPE eh. Pati yung PCB, may nakasalpak pang plastic layer. So masyado sila mahilig sa plastic dito. Okay? Pero baka may effect siya. And lastly, foam lang as plate foam. Yung regular foam lang na nakita ko. Ewan ko, walang pangalan na yung ganyang foam eh. For the battery capacity, 3,000 mAh battery siya. So, nung ginamit ko to as wireless with RGB on, nag-last lang siya around 2 to 3 days. Mga ganun ata, hindi ko na rin masyado. Pero saglit lang. Nagulat na lang ako na parang ayaw na niya mag-connect. Pero naka-on pa siya. Tapos mag-ultraman to. Nag-ultraman yung ano niya. Tinot. Basta ganun. Nalobat na pala siya. Hindi ko pa alam. Actually, hindi ko gets. Ilang beses ko siya tinanggal kabit. Akala ko nagtutupak lang siya. Yung pala lobat na siya. So, let's build. Ang ginamit ko ay ang bagong nahanap kong switches. Ang Ako and Monsgeek collab with Kailh. So, 5-pin. Tapos, yung material niya, yung stem, buong housing, so top and bottom housing, foam siya. Okay? So, luma na siya, pero sinasabi ko lang. Medyo intense lang kasi, di ba? Okay. So, medyo rare yung switches na to kasi parang isa or dalawang sellers lang ang nakikita kong nagbebenta nito currently sa Shopee. Tinanong ko yung official na Ako sa Shopee. Ang sabi nila currently sa China pa lang binibenta to, kaya ganun. Hindi ko sure kung paano nila nabenta dito, pero yung Ako official hindi nila mabenta dito. So magulo. So hula ko, same tong switches na to sa Kailh box cream switches kasi nakita ko rin yung loob niya. Alam mo yung may covering yung ano ba yun? Leaf at saka yung contact area covered siya. So same siya dun sa box cream na nakita ko may cover rin. So ang pinagkaiba lang nila siguro is yung gram force. Yung box cream is nasa 40 gram force, tapos itong pink ice cream nasa 40. Tapos yung purple is nasa 50 gram force. Yun. Siguro yun. For me, smooth naman siya. Ewan ko, pag tinatry ko pakinggan, yung ano yun? Yung kung may scratch ba? Meron syempre, pero sobrang minimal lang. At saka pag ginagamit mo na, halos wala ka na na-feel. Dire-diretso na lang siya sa ilalim. Sa bottom. Okay? So, pero
Again, ako lang yon. Siguro may kanya-kanya tayong preference. Pero for me, smooth enough na siya. Medyo mahal lang siya. Nasa around 1,450 pesos siya sa 50 pieces. So, lumalabas sa around nasa 29 pesos. 29, ganyan. So, mas maganda pag gagamitan nyo siya nung Shopee voucher na 30% off. Okay? Para lumabas ang per piece nyo is nasa around 20 pesos. Okay? So, yun lang. Pero syempre, pag bibili ka naman, syempre mas around... weird kasi 50 pieces. Sana dinamihan pa nila around 70, 80 pieces. For me, yun yung sweet spot ko eh. And lastly, ang keycaps. Pinadalan ako ng Keytalk ng 2 sets of keycaps. Dito muna tayo sa KDA profile nila. Ang Sweet Tooster? Sweet Ooster or Sweet Monster. Di ko guess ba't may Sweet Ooster na name, pero sa images, Sweet Monster ang nakasulat. So, itong Sweet Monster ay PBT na dye sub. Pinili ko to dahil ang cute na itsura niya. At medyo na-curious ako sa KDA profile. Medyo rare kasi sa akin ang KDA profile. Feel ko medyo hawig siya sa mga MDA pagdating sa height siguro. Malapit, hindi ko sinabing same, okay? Mas malapad lang ng konti yung area ng Legends pagdating dito sa KDA. Mas malapad yung sa KDA. Ewan ko, nakita ko sa mga pictures rin. Around 1.5 mm yung kapal ng PBT keycaps na to. Okay? So, check out na natin yung sound ng nabuo kong keyboard. So if ever naghahanap pala kayo ng mousepad, extended mousepad, or customized na mousepad, punta lang kayo sa Level 1 PH. Both sa Lazada and sa Shopee meron kami. Chat nyo na lang yung CSR kung paano magpa-customize, kung magpapa-customize man kayo. Okay, so, ayan, may mga latest kaming design. Itong Year of the Dragon. Okay, dahil Year of the Dragon, naghahanap tayo ng mga dragon na design. Year of the Dragon lang kasi ako, kaya ayan. So, alam nyo na yung age ko dapat. Okay, dahil sinabi ko yun. Okay, so, ayan. Ayan, maganda ba? So, what you see is what you get, okay? So, may other colors lang siya. So, check out nyo na lang yung level 1 PH. So, medyo nagtitik lang yung stabs. So, pero, para sa price niya, for me, feel ko, not bad na rin naman siya. Maganda pa rin naman yung kinalabasang tunog, di ba? Medyo mahal lang inabot ko dito. Okay, nung kinocompute ko na siya, medyo masakit. Kasi yung GMK67, di ba? Tulad na sinabi ko kanina, nasa around 2.5K. Tapos, yung switches, sinabi ko rin kanina na pag ginamitan mo ng 30% voucher, lalabas around 20 pesos per switch. 66 switches ang kailangan mo. So, times 66, lalabas around 1,320 pesos. Tapos, medyo, yung keycaps, medyo premium rin siya. Around $59 siya. So, tinimes ko siya ng 56 pesos siguro per dollar. Lalabas na sa around 3.3K, mga ganun ata. So, total of 7,200 pesos, papalo, ganun, below, ganyan, konti, depende, may shipping pa yan. So, mga around 7.2 siguro. Medyo masakit, hindi pala medyo, masakit siya para, for me, para sa isang plastic board. Pero, buo na siya, di ba? So, for me, solid naman ang GMK 67. Kaya naging sikat rin to. Hanggang ngayon, malakas pa rin ata bentahan nito. Basic siya, plastic, pero tri-mode. Tsaka solid na solid. Ang ayaw ko lang sa GMK67 is yung knob niya. Hindi naman ayaw. Prefer ko lang, hindi naman prefer. Siguro suggestion ko lang sa Zoya na gawing smoother ng konti yung knob niya. Kasi hirap ako pag ginagamit ko siya ng isang finger. Yung ganito, iniikot ko siya. Hindi siya umiikot. Hindi talaga. Mas responsive siya pag iniikot mo ng dalawang daliri. Yun lang naman yung problem ko sa kanya. Yung switches, wala naman akong problem sa kanya. Mas prefer ko lang yung pink pala kumpara sa purple.
Yung purple, nung una kasi nung ginamit ko, for me, parang medyo mabigat. Kasi sanay ako dun sa Ako version 3 na Piano Pro. Piano Pro version 3, tama ba? Mas same siya dun sa pink netong ice cream switches ng Ako Monster. Okay? Mas pink yung bigat niya. Okay? So, yun lang. And yung keycaps, premium na premium, kahit naman tingnan nyo, marami pa siyang mga extra na cute na keycaps na design. Natutuwa ako. Dito pa lang, yung ginamit ko sa na-enter, tutuwa na ako. Parang may icing na may sprinkles. Ewan ko. Mas pambabae siya dahil sa colorway niya. Pero pwede pa rin naman lalaki siguro. Medyo papuntang pink, pero medyo purple pa siya. Diba? Pero yun nga, dahil cute-cute, yung tingin yung escape ko, siguro mas magugustuhan ng babae to. Pero meron pa ako isang keycaps na from Keytalk. So, mas panlalaki naman yun. Abangan nyo. Anyways, links will be at the description down below na lang. Okay, so nandiyan na yan yung sa Keytalk global site. Okay, doon ko nakuha, doon sila nagpadala. Thank you again to TechTime Trade /Gigaware and Keytalk nga for sending ito mga to. Yung switches lang yung binili ko dito. Sariling pera ko yan. Pero thank you na rin sa Ako and Mouse Geek. Okay? Madalas naman sila nagpapadala. Okay? So, okay lang rin. Thank you for the support, guys. Okay? Like this video na lang kung nakatulong ako sa shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!